Pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo #1.
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos nakaligid start na alas 5 sa hapon. Welcome kami na magpalagad sa Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition, pang-Huwebes edisyon sa Platutunan Petsa 7 sa bulan sa Abril. Maululanon, mabasa, magalumon ang palibot sa sila sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa aton masok kay aton matagpulamati aton si mga kabombo sa kabuusan niya sa 61 kang makabaranggayan sa sunod sa Bacolod, mga sokay nato sa mga banwa kasunod sa kabuusan sang probinsya. Na welcome tawag na katuran aton nga nakatutok live sa aton sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan,
makitaan na nila. Batiin natin papalagad sila nga hapon sa inyo pratungtunan Bombo Report sa afternoon edition. Of course, nga ito sila nga mga manguma sa kumahan, mga mangisda aton sa kalalawran, ang aton sila nga mga driver, banat, butok pa sila nga tiyan mauluhanon nga tiyempo nato na sa gihapon. Lain sa aton sila mga tricycle driver, tutom sa aton mga jeepney driver, kag taxi driver, banat, buto siling matinon, inagpuli na sa ato siling mga trabahante, ato siling mga managbuligya sa mga merkado, mga tindir-sudiras, volunteer-volunteeras, aton kamusta ang baklanay, kamusta ang bintahanay, siniyang adlaw sang Huwebes. Maulo-ulanon, kamusta inyo da nga mga merkado, nagatululubod, nagatululo, mga ulanon naton nga tiyempo. Welcome na diri pagpalagad sa patutunan Bombo Report sa afternoon edition ko po nyo tagsa diri kahapon. Bombo Dennis Rubica. No mga balita ang atong kabataan mo sa ato si mga nagapahuna mga balita lokal. Bag-o gwa sa presuhan nga lalaki. Opo siya sa living partner tiklo sa drug bypass operation. Siriglang hapon sang CDEO sa may barangay Sumag. Masobra tong 1 milyon ka pesos nga balor iya sang shabu ang natigayon nga ma-recover. At mga personal nga kagamitan, armas, balag, kag iban pa, ang natigayon naman nga ma-recover sa mga militar, no? Matapos nagluntad ang illegal encuentro dito iya sa may Banuas ang Santa Catalina, Negros Oriental. Kagi balon taman karon ang ato sini pinakalites nga weather report sa ato si Pag-asa or PDMT sinigi lamang hapon mo sa ato sini nga LPA kag tropical depression. Sa mga balita nasyonal, 15 ka masyudad kag 105 ka mga banwa sa pungsod Pilipinas ang kalakip karon sa ginpedalom sa red category sa areas of concern sa Philippine National Police. Inigapon ang sa kapit nato niya may 9 na local and national election. Napagid ang ato mga nagapaunayang mga balita national, antigen test result ginabato na cross Pilipinas nga gamiton para iya sa mga traveler nga magasulod riya sa aton siniya nga pungsod. Naging payag makaroon na sining adlaw sang Malacañang. Sa balita natin nga gikan sa lawasang pungsod, ang Czech Republic nagpadala sa mga tangki de gera para iya sa pungsod Ukraine. Kasunod ang Ukraine nagpanawagan sa international community nga gaan sila sa mga armas. Sa gyapon sila padayon nga pag-away batok sa mga invaders, mga Russian forces. Sa mga balita aton may mga balita nga itong gabadamon sila nga hapon palagay siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. 38 minutos na nakalabay stock na alas 5 sa hapon. At sa itong katong report yung muli ni Sil Minaldo, katukan na ito sila Pag-asa or PDMT. Bilong tato sini pinaka-latest nga lakat sang panahon. Kami ara kita sang isa ka low pressure area. Subong man, may ara pagay kita iya sang ginatawag nga tropical depression. Pero ari pa ni sa sagwa sang atos nga Philippine Area of Responsibility. Maniguro ang nag-efekto karon sa ulano to nga tiyempo di sa Visayas kag Mindanao ning low pressure area kay ining ITCZ ang sinatonti mo niyo ulano may makisabay kagina nagsanusnaaw natong kalangitan sing hapon nagdulom naman ang tupang ulan kay ina sing aga may mga pag-ulanon sing ano ni bagyo sa summer. Ako sing kilala ko siya, maulanon nga tiyempo sa panahon sang summer. Hindi mo nang pakta niya, hindi ba subong summer time na kita, nagdeklara ng Pag-asa sang dry season. Hindi nga may mga bagyo pa kita, may mga low pressure area pa kita. So hindi natin mapakta, hindi natin mabalanong dagan sang panahon. Maniguro silang tablang ako na baliskad na ang ato siling nga tiyempo ang panahon. Bagyo sa tig-ilinit or mainit nga tiyempo sa panahon sang tig-ululan baliskad niya mo. Hindi na normal ang cycle sa ato sila tiyempo kumparar mo 30 years ago 40 years ago makabilan. Are na yun kung tayo pinaka-latest nga weather report kay Sir Rafi Tapalis sa Pag-asa Iloilo.
para makapreparar makita sining ulan no nga tiyempo siniyang hapon. Sir Rapi, mayong hapon, live din sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Dennis on the line. Kamusta pinakalitis natin din ang weather report, Sir Rafi? Abril 7, 2022, sa ato na sign of low pressure area, sa kalayon 180 km, silangan amihan ang silangan, sang hinatuan sa Surigao del Sur, coordinates 8.9 degrees north, 127.9 degrees east, embedded sa intertropical convergence zone, nag-apekto sa Visayas kag Mindanao. Bagod sining sistema, Western Visayas experience sa magalumo ng kalangitan, may lapta-laptang mga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpanglat. Tugan isang kombinasyon na epekto sa low. Lagid, ha? Si rapid na lagid na, lagid tawag, kahinay gid. Kagamihan ng kasidlingan, ang mga pabila sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, kasarangan, mga pagbalod. Temperatura sa buong adlaw magaling sa 25 to 29 degrees centigrado. Ang adlaw matunod karon alas 6:01, pabutlak buwas alas 5:43. Yan ang latest update sa panahon alin din sa Pag-asa Iloilo. Tapales, maayong hapon. Sir Rapi, no? Supad do mahina-hinaton nga tiyempo. So dire sa Negros kita sa Western Visayas expectaron ti until buwas mga ulan-ulan kita dire. Yes, lauman nato no magalumo ng kalangitan may mga lapta-laptang mga pag-ulan. Tugay ni sang kombinasyon na epekto sa low pressure area kag intertropical convergence zone. Okay. Salamat gid Sir Rapi kag mayong hapon. Okay, welcome ayong hapon sa tanan. Nabatay mo kayo na Sir Rapi Tapales. Sa Pag-asa Iloilo bodo apektado man ang signal sa Pag-asa nato sa nimalain nga itong tiyempo, no? As of 3 p.m. sa buong adlaw, ang low pressure area sa nato naroon nakitaan estimated sa kalayon ng 180 kilometros, no? East-northeast sang hinutuan Surigao del Sur, mga kabinan, na? Upod ini ang intertropical convergence zone kung ITCZ nga mo nagkaroon ng epekto diri sa Visayas kag sa Mindanao. Maululanon sa mga ato siling tiyempo, no? Preparar kita sa mga naga-star sigad sang suba, sapa, sa mga alagyan sa tubig, no? Loligmat lang, no? Kasi uti low pressure na masibla magdadala sing madamol-damol nga ulan, kag magulpi lang magsalyada naman ang kwan ang mabaskog nga volume sang tubig, no? Kita barate way ta bagyo saya bisan ulan gani ya lunanta isa ka oras, 2 ka oras, no? Way bagyo ya po ginasulob lang kita sa tubig baha, no? Tibag luwas ito sing low pressure area, mayroon pa kita ginabantayan nga tropical cyclone, no? Tropical depression, sagwa pa sa ato sining Philippine area of responsibility, no? As of alas 3 sining hapon ning tropical depression nakitaan mga 2,440 km east sa Mindanao, ha? May si kahangin sa kadalang mga 55 km per hour or may gustiness o pag madlos nga mga 70 km o 70 km per hora, no? Kaya ini sa nagagiyo kuno sa kada direksyon west northwestward, no? Sa kada sigon nga 15 km per hora, ha? Ari niyang tropical depression arapin sa guwa sa Philippine area of responsibility naton kapekto di Cruz Negros kag Bacolod, no? Moning LPA kag ining intertropical convergence zone o kon ITCZ mga kabinan, no? So preparar sa mo na siyempre preparar payong kapote, preparar sang ulualigmat, kay hindi ta balaan, no? Magbunog ulan basi ko lang ulpiada mag sulob naman ang tubig baha mga kabinan, no? Check naman ko mga tiyempo ta daw may isa ka barangay dito iya sa may syudad si Palay nga daw nag sulusulob ng tubig baha basko kuno ulan to dito sa Palay do kalawig na sing ulan luy pakina, sa southern parts ang aton siniya nga probinsya. Timo do mantang si Palay may mga porsyon da barangay nga manubo gid man mo, nga magbunog tubig blo do ka hinay magwa ang salyada ang tubig dito sa lagyan, mga kabinan. So, prepara lang nga, hindi na bilog ang probinsya sa Negros Oriental, sa Kapapatay Subo, sa mga kabukiran, sa Kabanhuanan, especially sa malapit sa mga gibungan, sa madalagko nga suba, luligmat na kita, kita balaan to, basta ibla mag-damol-damol kamong lubas kong ulan, at least makapreparar kita mga kabinan. This time, alas 5:44, counter nga mga balita ni Bombo
Liani Zil Minado sa patrol ba may isa ka lalaki pod si live-in partner. Ang isa ka maestra ang arestado sa drug bypass operation sila manghapon sa isaya ka purok na sa may barangay Sumago. Mga kaibigan, yung suspect na ito, bag-ulan ni gawa oras presuan, mga 2 plugs mana. Tinigo naman siya. Sa mga membro sa City Drug Enforcement Unit, damo man niyo, mga sobra man kuno tungas milyon nga balor sa shabu ang natigayon nga makuan, natigayon nga ma-recover sa mga otoridad sa sining drug bypass operation sing lamang hapon sa nga to na duwa ng kladakpan mag-live-in sining drug bypass operation sa may barangay Sumag Makibnan do may another bypass mas Talisay tas sa pagit area sa Bacolod may another bypass man Makibnan pwede kita na itutok yawa sining dako-dako nga kwan dako-dako nga amount sa shabu ang tigayong makuha sa sining mag-live-in isa ka bag-ol na kagawa sa persuan upod sa iya sini live-in nga maestra at ang problema kito isa ila pag ni balaygin kwan sa ila gini area balaygin patigayon ang drug bypass mga kaibigan at damo-damo da pila nito 25 kilograms kilogram 75 grams ginapatihan suspected Cebu ang natigayon nga ma-recover ang natigayon nga ma-confiscate sa mga kapulisan sa sining mag-live-in mga kaibigan. Alas Bombolyane, kuha ito report ni Bombolyane sa patrol, musta ang palibot na ito sa syudad sa Bacolod. Bombolyane, mayong hapon, Kamin. Bombo Dennis, liwat nga nadakpan, ini ang anay preso. No? Kagduwa pa lang sini, duwa pa lang kasi mana, nakagwa ini siya, sa maya presohan, kaupod, sini naman nga nadakpan, ini ang maestra niya nga live-in partner, Bombo Dennis, sa ginpatigayon nga bypass operation sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sinigid lamang nga hapon, Bombo Dennis, no? Kasi ini ang mga suspetsado, kinkilala kay Gabriel Lienos, 40 anyos ini siya, Bombo Dennis, no? Kag inigin patigayon mismo dira sa ilang apartment, sa door number 6, Nobleza Apartment, San Juan Street, Puro Candelaria, Barangay Sumag, Bacolod City. Kag ini ang iyang live-in partner, isa ini ka maestra, Bombo Dennis, no? Sa CDEU, o sa diin na mo ini si Geraldine Bawaan, 38 anyos ni siya, Bombo Dennis, no? Kag residente man sa nasambit sa lugar, Bombo Dennis, no? So, sinisa kay Police Lieutenant Joven Cogato, Bombo Dennis, ang head sinisang CDEU, ining subject ang nila nga si Gabriel Lienos sa sulod na pala ni siya, Bombo Dennis, sa takuling dira sa may BGM isa na monitor na ini nga nagatransact ini siya sa sagwa, Bombo Dennis, no? So kung aton nga tanawon so daw ikaduwa na ni nga insidente nga may ara nagampal nga may nagatransact sa sulod na mismo ka ng transaksyon niya, Bombo Dennis, klaruod ani para sa tagpulamati naton ang transaksyon lang, no, halin sa sulod dukan ang mandobe pero ang droga mismo is hindi, Bombo Dennis. So ini ang sa bahin, no, duwa pa lang siya kasi manang na preso which is nakumpiskaran ini kagila, Bombo Dennis, ang 19 sini ka hip sale the transparent plastic sachet nga may nagaulod, no, sa ginasuspetsuhan shabu, isa ka sling bag, isa ka coin purse, kaga 200 pesos nga cash proceeds, Bombo Dennis. Pag ini ang nakuha sila nga mga droga, mayara kabugaton, no, more or less 78 grams, pag mayara standard drug price, hindi magnubo ini, Bombo Dennis, sa 530,400 pesos, Bombo Dennis. So, ini ang mga suspetsado, yara na nakahulong sa police station night for proper disposition. So, Bombo Dennis, manbala naton ang dugang sininga pahayag ni Police Lieutenant Joven Mugato, ang CDEU head sa BCPO. Mo si Gabriel Lienos. Mo si Gabriel Lienos. Kag ang iya nga live-in amo si Geraldine Bawaan. Mabali mag-live-in ini sila. Kag background ni Gabriel, 2 weeks pa lang ini nga nakagwa alin sa Takuling, no.
Kag monitor na mo ni sa iya nga samtang ara pa sa sulod transact na siya. Kag pagkagwa ya sang March 24 gin monitor nato ni siya. Kag sa aton monitoring nagbalik ini sa iyang bisyo no. Kag nagkanda kita sang bypass ni kontra sa iya kag positive ang aton nga resulta sini. Sir, pila ni ang nakuha sir sa mga suspetsado sir? Di sa aton record no. 78 grams, 530,000 pesos. Okay. So sir, ini ang live-in partner niya. Wala pa ni siya record o Wala previous cases? wala pa ma'am. So sir, ini ang duha ka suspetsado sir, ini ka na position. Sa Station 9 kag hopefully buwas tinguhan tani nga mag-file kaso sa ila. Sir, ang duha ni sir, may angot ni sa nadakpan man dito sa may barangay Singkang. Kay singkang ginakuan pa namo na mo no. Oo, mga sources nila gina-try pa namo na check kung may kaangtanan ni sila nga duha ma'am. Yes, na Bongo Dennis, ang mato ang pahayag ni Police Lieutenant Joven ng Bugato, Bongo Dennis. So, subong ginang ibalo pa ni kay Tintang Lag, sila ba Bongo Dennis nga, operation, mayara pa ni nga nakuhaan 7 grams, dira lang sa maya barangay Singkang, no? So, ginpamangkot na ini kung may kaangtanan, subong ibalo pa sa kung may kaangtanan, hindi ang sa barangay Singkang, kag hindi ang sa barangay Singkang ng mga suspetsado, Bongo Dennis. Okay, ti mayman at test no. Why na siya nagdugay siyang aktibidades sang ini siya magwa 2 weeks ago. Naliwat naman nga madakpan sang mga membro naton sang CDU Bombo Lani. Wala ka Bombo Dennis, no? Fighting niya sa bahin, kabalo na kita sila Bombo Dennis, basta ka-avail ka bisang free bargaining o kung may bail ka daraya Bombo Dennis. So kung under provisionary kapag ina-monitor kagit sa gihapon sa kapulisan si Bombo Dennis. Sa Bombo Dennis, subong ang doon nga update no sa may tempo funcional sa Bacolod. Medyo magalum-galumot kag nagatulo talipli nagida Bombo Dennis tapos makita pa diri naton sa may dalan sang Lacson nga madamo pa sa gihapon no ang nagalilabay-labay. So medyo mahinay o na kulag at ang trapiko dito sa may punta dito sa isang dalan Lacson no going na sa may barangay Mandalagan at diri Bombo Dennis. So sa hapon no ginaisip na sa Bombo Dennis ang iban nga mga parte diri sa may Negros Occidental no kaya ra na pagbaka. So aton karon at karon Bombo Dennis kung kamustang aton yung mga kauturan sila pinagidira sa may sulat sang Tipalay Bombo Dennis so pag-ulang man nakabangon-bangon tungod sa Typhoon Odette nga nag-agi Bombo Dennis. Okay, so diri sa atin di pagid man niya madamo lang ulan no tulo talite pa lang so far Bombolani. Yes, correct Bombo Dennis diri sa may syudad sa Bacolod sa parte sa Nadri going to north so wala pagit sila nga nagatuto sili ang ulan pero sa going to south sa Bombo Dennis no, sa mga nabaton sa Manila so do may ara na yung mga pagbaka sili Bombo Dennis. Edo dito sa southern part sa atong probinsya do madulom-dulom to yung kalangitan kumpara mo sa northern area. Yes, correct Bombo Dennis. Butong iya sa northern area, do medyo masanag-sanag na yaapang diri sa may south, no, daw medyo madulom na git sinisubo o kundo kabugat git sang galom sini Bombo Dennis. Sige. Yes, sa Bombo Dennis, sa mga to ang mga balita gikan sa patrol, ini si Bombo, yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, but sa radyo. Bombo! Tamo salamat Bombolani si Il Minardo. Mga balita tipon sa patrola. Siningapon palagad siya palatuntunan na Bombo Report sa afternoon edition. Naligmat lang Pulo prepara lang kita sining maulano ito nga tiyempo. Diriya sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 53 minutos na nakalikan sa na alas 5 sa hapon. Pabalik siya palatuntunan. Doon kapag yung mga balita mga talakyan atong gapod namod sining hapon pagpalagad siya tuntunan Bombo Reports after edition pagkimente ini nga pahayag karon sa World Health Organization no nga in 2 months time base may mga surge naman sa kaso sang COVID-19 grabe na daw mapaktan ginila kung saan no ang pag-surge ng kaso no time after sang election mga kabinan. Kaya pala gipinaton ka mga impormasyon Ato na talang panabalikan mga kabinan Makarigad naman pala ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig Balik rin po palagi sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition na 57 minutos na nakalikan na alas 5 sa hapon. Saan bahay na kapatid sa tatapos na dala ko labas ka mga nagapauna ng mga balita national mga kabinan. No? Ang ining pahay karoon sa World Health Organization kung sort of warning. Panda mga kabinan sa ila ginalauman nga pag-surge ng kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kuno mga kaibigan after sa May 9 nga election masunod sa kay World Health Organization representative to the Philippines si Dr. Rahindra Yadav nga ginapreparar na karon ang Pilipinas sa posible nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 nga muna ti dapat para malikawan magamit kuno sang face mask makibinan kag magpa-booster shot gid kay balaan naman nato subong ara kita sa election period ang tirestare sa aton sini nga mga kauturan ang kampanyanay sa aton nga mga kandidato ang pagsinumbali sa aton sini nga mga politiko kag upod ang ila sini nga mga supporters mga kabinan sa Manila pagpandam kay basi may mga forecast may ara nagluwa ang mabalita may mga forecast nga base sa pag-abot sa bulan sa Hunyo may surge naman sa kaso sang
COVID-19 after sang election. Mga kaibigan, kinibalan natin may bago naman sa mga variant, Omicron Z, o kung Omicron XE. Mga kaibigan, nga gipahayag, nga una ini na-detect sa Bangkok, Thailand, nga madasig ini transmission niya, pero ang severity wala, manubo lang. Hindi siya severe kung maigo ka. Pagaling dasig mo siyang maraton do pero sa una variant lang sa Omicron, nga kadasig magdamo, dasig maglaton. Pero less ang iya sining harmful effect sa tao. Especially kung fully vaccinated ka na, especially kung boosted ka na, ang epekto sa virus na hindi na tama gid kalala mga kabinan. Hindi gapon magkampante kasi naton ang coronavirus ara pagapon sa aton siniya nga palibot wala pa niya madula despite nga sarurot idalom ang kaso nato nationwide Buhay na katagalabot 500 sobra o sa klibot tag sa kadlaw tumargin lang kadaubo makaminan ang mga kaso naton. Pero hindi tawag salig sin naton kay ti ara gyapon ng virus, ang protection dapat magapabilin. Ipunto la 6 na sa gabi, News Center tayo dugaya ang PNP naghambal nga may ara 15 ka syudad kag 105 ka banwa sa bugos nga pungsod nga gin-categorize na karon sa red category sa bahin sa ginakonsiderar nga areas of concern parehas maabot nga May 9 national and local election. Siling ka red category medyo taas-taas ini mga kabinari na. News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kimin. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Evening Edition ikapito na ho sa buwan ng Abril 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga headlines, ang COMELEC ay nagplano na maglalagay ng isolation polling place para hudon sa mga botante na posibleng kakitaan ng sintomas ng COVID sa panahon ng eleksyon. Ang mga lugar naman na isinailalim sa election red areas nasa 105 na bayan at 15 na lungsod. 27 million COVID-19 vaccines nakatakda na raw mag-expire sa Hulyo pero maaari pang maagapan ayon ho sa ilang opisyal ng pamahalaan. Sa ating ulat, panahon ang bagyo sa silangan ng Pilipinas, bumilis pa habang papalapit sa ating bansa ang low pressure area, nagdadala pa rin ng ulan sa Visayas at Mindanao ayon yan sa Pag-asa. At mamaya mga kabombo, may update tayo doon sa Pilar Abra dahil yung Vice Mayor at Mayor kasama ang ilang kanilang aides sinampahan na ho ng patong-patong na kaso kaugnay doon sa insidente nitong nakalipas na mga araw. Sa ating international news, ang NATO chief nagbabala na ang digmaan sa Ukraine ay maaring tumagal na mga buwan kahit na taon. Sa ating balitang palakasan, retired US undefeated boxing champion Floyd Mayweather Jr. muli raw lalaban sa buwan ng Mayo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Nagpaplano na ang Commission on Elections o COMELEC na maglagay ng isolation polling places para sa mga botante na kakikitaan ng sintomas ng COVID-19 sa mismong araw ng halalan. Sinabi ni Commissioner Amy Torrefranca Neri,
Ito ay kabilang sa mga hakbang na pinag-iisipan ng COMELEC para matiyak na magiging ligtas ang pagsasagawa ng halalan para sa mga butante sa gitna na rin ng umiiral na COVID-19 pandemic. Maliban dito, nagtakda ring lumikha ang COMELEC ng Medical Advisory Board para magbigay ng karagdagang suporta sa muling pagbisita sa mga lituntunin na nauugnay ho dito sa COVID at bumuo na rin ng napapanahon at mas tumutugon ng mga patakaran sa gitna ng halalan. Makikipag-partner din sila sa mga health and medical groups upang mag-set up ng mga medical desk na tutugon naman para sa isyong may kinalaman sa kalusugan ng mga butante. Partikular na ang kabilang ho dun sa mga vulnerable groups sa araw huyan ng halalan. Ayon kay Neri, inaasahan ng poll body ang humigit kumulang sa 67.5 milyon katao o kaya naman ay 60% ng 112 million population ng ating bansa na siya namang inaasahang pupunta doon sa mga polling precinct upang bumoto sa araw ng halalan sa Mayo 9. Samantala, inanunsyo ng Philippine National Police na inilista nito ang 105 na bayan at 50 na lungsod bilang election areas of concern sa ilalim ng pinakamataas na red category. Sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na mayroon na silang listahan ng mga areas of concern kaugnay sa 2022 elections. Ayon kay Police Lieutenant General Ferdinand Divina, ang Deputy Chief for Operations ng PNP at pinuno ng task force para sa 2022 elections, mas nakatutok ang deployment at operation ang ipapatupad sa mga lugar na ito. Sinabi pa ni Divina na available na ang mga particular na pangalan ng mga lugar, ngunit ipinagpaliban niya ang desisyon at bahala na ang COMELEC na i-release ang pangalan ng mga lugar. Sinabi naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez na binavalidate pa ng poll body ang listahan na sinumite sa kanila ng PNP. Sinabi niya na ang opisyal na listahan ng mga areas of concern ay maaring ilabas ngayong linggo. Inuri ng PNP ang mga lugar sa 4 na color-coded categories para yan sa 2022 elections: green, yellow, orange at red. Ang mga lugar na nauuri bilang green ay itinuturing na pangkalahatang mapayapa para sa pagsasagawa ng halalan. Ang mga yellow naman na lugar ay nag-uulat ng mga pinaghihinalaang insidente na may kaugnayan sa halalan sa nakaraang 2 butuhan. Posibleng pagkakaroon ng mga armadong grupo at matinding tunggalian sa politika. Ang mga yellow na lugar naman ay itinuturing na areas of concern. Ang mga orange na lugar ay may naitalang presensya ng mga armadong grupo tulad ng New People's Army na maaring makagambala sa mga butuhan. Samantala, ang red areas naman ay nakakatugon sa mga parameter para sa yellow at orange na mga lugar. Ilalagay sila sa ilalim ng COMELEC control. Tutukan ng mga puwersang panseguridad ang pagsubaybay sa mga lugar na ito na may posibilidad ng karahasan at matinding away sa politika sa mga lokal na kandidato. Sa mga dagdag pang balita, ang COMELEC, DILG, PNP, binalaan ho yung mga politiko na makikisawsaw sa pamamahagi ng fuel subsidy. Yung Vice Mayor naman dun sa Pilar Abra ay tiniyak ko na pananagutin daw sa batas dahil dun sa mga paglabag sa COMELEC rules. At iba pang mga hakbang dyan. May balita si Bombo Annalise Soberano. Nagbabala ang Commission on Election, DILG at ang Philippine National Police sa mga politikong makikisawsaw sa pamamahagi ng fuel subsidy ngayong panahon pa rin ng kampanya. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, huwag susubukan ng mga politiko na gamitin ang pamamahagi ng fuel subsidy sa kanilang pangangampanya dahil mahaharap sila sa kaso. Anya, may mga grupo lamang na authorized mamahagi ng subsidy sa mga tricycle operators at drivers at hindi kung sino-sinong politiko na mga kandidato. Pakinggan natin ang tinig ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Yan within the week. Pangalawa, wag po nilang subukan sumakay dyan sa resolution natin dahil very specific yung grant ng exemption na yan. So hindi po basta-bastang sinabi natin, pinayagan natin yung isang grupo na mamigay ng fuel subsidy, lahat sila pwedeng mamigay, no? The reason being,
merong mga nakakabit na restrictions at conditions doon sa pagpapagana ng exemption na yon. So hindi yun blanket exemption. So again, ang guidance really is to wait for the resolution para makita nila kung ano yung mga i-require ng COMELEC na kapalit ng exemption. Meron kasing mga reporting requirements, may mga restrictions kung saan pwedeng gawin, etc. So hindi ito ibig sabihin na kahit sinong politiko dyan ay pwede nang mamigay ng gasolina. Salamat po. Sinabi naman ni DILG Secretary Eduardo Año na aabot sa 1.2 million tricycle operators at drivers ang makakakuha ng fuel subsidy batay na rin sa ipinadalang listahan ng mga local government units nationwide. Ang listahan anya ng mga benepisyaryo ay isusumite nila sa LTFRB at ang LTFRB ang mismong mamahagi ng fuel subsidy. Sa ngayon, kalahati anya ng kabuang bilang ng mga benepisyaryo ay naisumite na sa LTFRB habang naghihintay pa sila ng listahan mula sa ibang LGUs. Sa panig naman ng PNP, tiniyak ni PNP Chief General Jonardo Carlos, magbabantay sila sa pagsasagawa ng pamamahagi ng fuel subsidy upang matiyak na hindi ito magagamit sa pangangampanya ng mga politiko. Matatanda ang may fuel subsidy ang gobyerno sa mga tsuper at operators matapos ang pagtaas ng presyo ng gasolina dahil sa gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Pakinggan natin ang tinig ni DILG Secretary Eduardo Año. In charge tayo sa didirect sa mga LGUs to submit the list of the names of the tricycle operators and drivers. No? More or less, ang estimate is about 1.2 million tricycle operators and drivers. No? At this list, we are going to submit this to the LTFRB. Sila pa rin ang mamimigay nun. No? It's not actually the LGUs or the DILG. LTFRB pa rin. Kasi sa kanila yung pondo. What we will do is help them to organize kapag authorized na yung pagpe-pay off and to be supervised both by the DILG and the LGUs. Samantala, pinag-aaralan ngayon ng DILG ang paghain ng disqualification case laban kay Pilar Abra Vice Mayor Jaja Josefina Disono. Ito'y kasunod sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng kampo ni Disono at ng mga pulis sa Abra noong isang linggo matapos takasan ang inilatag na checkpoint sa bahagi ng poblasyon na ikinasawi ng bodyguard ng Vice Mayor at ikinasugat ng 2 pulis. Ayon kay Año, malinaw anya ang naging paglabag ni Disono dahil sa pagmamay-ari ng samut-saring matataas na uri ng armas, gayon din ang paglabag nito sa COMELEC rules. Mula Campo Crame, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Magsisimula na sa Abril 18 ang sirkulasyon ng bagong 1,000 pesos na polymer banknote ngunit sa mga over-the-counter transactions mula sa mga bangko. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Benjamin Diokno, na mas durable na plastic bill ay ipinakita kay Pangulong Rodrigo Duterte para yan sa inspeksyon ng huling bahagi ng Martes bago ang sirkulasyon nito. Sinabi ni Diokno na magagamit muna ito sa over-the-counter dahil kailangan pang i-reconfigure ng mga bangko ang kanilang mga automated teller machines para maibigay ang plastic money. Ang bagong bill ay ipapakalat kasama ng mga Abaca banknotes. Dagdag pa ni Diokno na maaring umabot sa 1 taon ang reconfiguration ng ATM. Nauna nang sinabi ng BSP na ang paggamit ng plastic o polymer ay mas hygienic at cost-effective dahil mas matagal pa ito kaysa mga paper bills. Magugunitang tampok sa bagong 1,000 pesos ang Philippine National Eagle na pumalit sa 3 kilalang bayani ng World War II sa kabila ng oposisyon ng mga historian. Kuha naman tayo mga kabombo ng ulat mula sa ating mga kasamahan sapagkat itong 27 million pesos o 27 million na COVID-19 vaccines na nakatakda na pala itong mag-expire sa pagsapit ho ng buwan ng Hulyo. Maaari pa raw maagapan. Alamin ho natin kung paano. May balita si Bombo Dave Vincent Pasit.
Maaari pang maagapan ang nasa 27 million na COVID-19 vaccines na nakatakdang mag-expire sa darating na Hunyo sa harap ng pagbubukas ng ekonomiya at nagluluwag na rin sa restrictions ayon kay Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Concepcion na patuloy ang pag-uusap nila ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga posibleng gawing hakbang para lamang maagapan ang mga bakunang ito bago pa man masira. Mahalagaan niya na makumbinsi ang publiko na magpabakuna pa rin at magpaturok na rin ng booster doses pagkatapos ng primary series kahit pa bumababa na ang naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Makikita naman aniya ang epekto ng pagsusumikap ng pamahalaan sa COVID-19 vaccination program gayong hindi nakakaranas sa ngayon ang bansa ng panibagong surge hindi katulad ng sa mga katabing bansa gaya na lamang ng Hong Kong at China. Ito ay kahit pa nagluluwag na sa restrictions at nakakapagpabukas na rin gaano ang ekonomiya. Well, kami ang nagsabi na importante itong mga 27 million na vaccines, no? At kinausap ko si Sec Duque na may panahon pa para gamitin lahat itong bakuna. Kasama rin ang private sector dito sa pag-expire ng mga vaccines, no? May mga AstraZeneca kami dyan na mag-expire. Pero ang tingin ko naman dito, pwede pa nang agapan ito. Sa kabilang dako, muling nananawagan naman si Concepcion sa pamahalaan na linawin na ang kahulugan ng fully vaccinated para maisama ang pagpapaturok ng booster dose sa mga requirement para dito. Well, that's a katulad ngayon, they require mga vaccination cards. Sinasabi namin, bigyan din ng panahon ng 30 days or 90 days para kunin yung booster shots kasi hindi pwede naman i-implement kaagad yan or else walang pwedeng pumasok dito sa mga tindahan, mga restaurants. No? So, open naman si Secretary Duque dyan. So, if he agrees with 30 days or 60 days, then the implementation of this booster card requirement will be still 30 days or 60 days from now, no? Not immediately. Nauna nang ipinaliwanag ng Department of Health na ibinabase lamang nila ang definisyon ng fully vaccinated na individual sa kahulugan naman na inilalabas ng World Health Organization. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mananatili pa rin ang utos ng Department of Agriculture na suspensyon sa pagbiyahe ng poultry at non-poultry live birds mula Luzon patungong Mimaropa, Visayas at Mindanao. Ito ayon sa DA ay para mapigilan ang pagkalat ng bird flu. Gayunman, nilinaw ng kagawaran na hindi kasama sa extended travel ban ang day-old breeder chicks at hatching eggs basta't galing sa malungsod o munisipalidad na walang naitalang kaso ng bird flu. Bukod sa pagluluwag, kailangan ng negative test result ang mga manok at itlog mula sa pinanggagalingang farm. Samantalang ipinagbabawal pa rin ang inter-regional movement ng mga pato at itik sa loob ng mainland Luzon. Ipinabatid ng Bureau of Animal Industry na kabilang sa mga mayroong kumpirmadong kaso ng bird flu ang Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Bataan, Laguna, Camarines Sur, Benguet, Sultan Kudarat, North Cotabato at Davao del Sur. Sang-ayon naman ang UBRA o United Broilers Racers Association sa extended travel ban para hindi na mahigpitan ang pagbiyahe ng mga manok at itlog na walang kumpirmadong kaso ng bird flu. Nangako naman ang iba pang ahensyang ng pamalaan na tutulungan nila ang DA para maiwasan ang pagkalat ng bird flu sa ating bansa. At abangan mamaya mga kabombo, makiki-update tayo sa grupo ng mga guro. Ngayong sinasabi nga na may paborableng pasya na ang Commission on Elections para sa kanila. At mapalad ho tayo, nasa linya ng ating komunikasyon ang pinuno ng Teachers Dignity Coalition. Siya ang chairman ng naturang grupo, si Ginoong Benjo Basas. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis po ito. At together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Ginoong Basas. Yes, Bombo Dennis. Magandang gabi po. At Ma'am Jane, magandang gabi po sa inyo. At sa lahat po ng ating nakikinig po. Okay. Sir, ano na ho ang naibigay na assurance po sa inyo ukol dito sa matatanggap na honorarya ng mga guru ho natin na magsisilbi bilang Board of Election Inspectors? May natanggap na ho ba kayong communication o abiso man lang hinggil ho dito, Ginoong Basas?
Ngayon po, no, kasi kanina, as I understand po, no, as I heard it po, ay ngayong araw sana, no, supposedly yung en-banc meeting kung saan tatalakayin po ito ng COMELEC. Ano po, we had an opportunity po, no, to meet with the COMELEC officials po nung Monday, no, at nagbigay sila ng assurance, no, na yung amin pong hinihingi, no, yung amin pong apela, no, na para dito po sa tinatawag natin na well, by the way, Sir Dennis, no, clarify ko lang muna, no, at na yung sinasabi po, no, assurance na tatasan yung aming allowance ng mga teachers po natin na uupo bilang members ng electoral board ay nasa na po ito, no, nasa resolution na po ito ng COMELEC, no. So from the previous po, no, na 6,000 para sa chairman at 5,000 para sa members, no. Ngayon po ay lumalabas 7,000 sa chairman, no, at 6,000 sa members. Tapos meron pong 3,000 na allowances po to travel, no, anti-COVID, communication, ano. So all in all 3,000 po 'yan, ano. Kaya po ang total po niyan ay 10,000 for chair and then 9,000 for our members, no. Yun pong tinatawag. Dati kasi Board of Election Inspector ang tawag natin dito, no. Ngayon po electoral board, no. Meron niyang 3 miyembro, chairman, yung poll clerk at saka yung 3rd member. Siguro Sir Dennis, kaya gusto kong i-clarify lang yan kasi well, assured na yan, ano, na meron na po talaga. At yan po ay nandun na sa resolutions na ginawa, resolution, yung general instructions, no, na ginawa ng COMELEC, no. Pero isang inaapela po namin at ito ay nabanggit namin, ano, doon sa meeting nung Monday, no, sana naman wag nang magpataw ng buwis, no, dito sa allowance na ito dahil alam mo pag nagpataw ng buwis na 20%, no, magiging 8,000 na lang, no, yung yung para sa chairman at 7,200 yung para sa 3rd member. Lalabas po ang suma total, wala rin, ano, lumalabas na wala rin pong aumento, wala rin karagdagan, no, kung tutuusin. Kaya po ito ay nagbigay naman din sa amin, ano, ng support, no, yung ating COMELEC officials, no. Of course, I'd like to mention, no, si Commissioner Garcia, no, Robert Garcia, no, na ito ay dadalhin nila sa en-banc and nagbigay din ng assurance, no, na tutulungan nila kami sa apela doon sa BIR, no, na wag na itong buwisan. Okay. With your indulgence, Ginoong Basas, si Bombo Jane Buna, may katanungan din ho. Bombo Jane. Yes, Alright. ma'am. Yes, ma'am. Sir Benjo, no, gusto ko lang itanong, may pagkakaiba po ba ang honorarium ng guro na magiging election inspectors at yung para sa Board of Election Tellers o yung sa ilang manual process ng halalan, sir? Ma'am, meron po kasi tayong batas, no, po, na merong mga binago, no, doon sa Omnibus Election Code, ano po, may mga ilang binago dito, no, sa bisa nung tinatawag po nating Election Service Reform Act, no, na naisa batas po nung 2016 pa. 'Di ba? Pero nag-take effect ito syempre nung 2018, no, yung unang-una nating 2019, ano po, nung yung election po natin, ano, nung nakaraan po, no. And then yes, ma'am, siguro walang malaking pagbabago, no. By the way, ang tawag po dati Board of Election Inspectors, no po, doon sa national elections, no. Tapos Board of Election Tellers sa barangay elections, ano po, no. Ngayon, ang tawag na po diyan sa lahat ng board na 'yan, ang tawag na po diyan ay electoral board, no. Parang inano na lamang po, no, sinimplify na lamang po, no. At yun din naman 'yan, Ma'am Jane, no, yun din naman 'yan, chairman, poll clerk at saka yung 3rd member po na tinatawag. Yun din yung composition niya. At, I see. yes, ma'am. Yes, sir. Oo. Kasi, di ba, may nag-ooperate ng vote counting machine. Tapos meron ding yung manual ang process, kagaya nung magpapacilitate doon ho sa iba't ibang mga tulad nung sa absentee at yung sa mga bilangguan yata ang pinopoint out ni Bombo Jane. So, yung pagkakaiba, if there is any, sir. Opo, no, ganun pa rin naman po, no, sa yung pong dati kasi, no, ang ginagawa lang naman po natin kasi, no, whether ano po, no, whether automated or manual, ang tawag po natin dati ay as national elections po, ito ay BEI. No, kapag barangay elections naman po, no, ito ay BET, Board of Election Tellers. Although by the way, no, yung BET po, yan ay exclusive, no, na
na ginagamit nating board, no, or terms, no, pag sa barangay elections. Ano po, ngayon lahat po yan ay board of electoral board na po yung tawag po natin. Okay. Sir Benjo, meron tayo mga special elections, no, may special elections po tayo, no. Merong magpa-facilitate ng election doon sa mga bilangguan, may magpa-facilitate ng elections doon sa mga persons with disabilities, no, and iba-iba pa po. Ayun. May mga lugar ho ba na monitor na mababa yung interest ng mga guro na makibahagi po dito sa proseso ng halalan para mag-facilitate, Ginoong Basas? So far po, wala naman po kami nakikita, no. In fact, even in the areas po, no, na previously ay declared na tinatawag po natin areas of immediate concerns or areas of concerns, no. Yung tinatawag natin dati pa, no, na hotspot, no, wala naman po kaming nakikita, no. Ito po yung iginanda po nito ngayon, no. Kung meron kang feeling na threatened, no, yung iyong kaligtasan, ano po, under the ESRA, under the Election Service Reform Act, no po, ay pwedeng tumanggi yung teachers. Pero so far po, wala naman po, no, masyadong sinasabi po nating tumatanggi, no, and perhaps, no, they refuse, no, because of physical reasons po, no, health reasons, no, or what. But so far po, no, since sabi nga naman po natin, no, iba po kasi nung pag manual, iba po talaga, no, sa automated, no. Pag manual dahil medyo matindi po diyan, no, medyo mataas yung level ng pagbibintang, ng accusation and everything. Pero pag automated, dahil hindi ka naman sangkot, no, doon sa actual counting, ay medyo mataas po, no, yung safety, no, ng ating at security ng ating mga teachers. Okay. May follow-up yata si Bombo Jane. Sir Benjo, sa tingin niyo po, ano kaya maging challenge sa ating mga teachers ang nakikita niyong posibleng maging problema sa araw ng halalan po? Oh, yes ma'am, no, ganun pa rin naman po, no. Bagamat binanggit ko na nga po rin kanina, no, na medyo iba yung no, iba yung mas maganda yung automated, no, in terms of security. Pero dahil po itong nature ng election natin ngayon 2022, ang taas ng emotional investment, no, ng mga tao, ng mga botante, ng mga supporters. Ang tindi, no, very intense, no, yung pwede nating sabihin na ganun po yung ating mga kababayan, no, parang nakataya, ang laki ng nakataya sa kanila dito, no. Syempre, yun po, no, pag ganyan po, medyo yung mga nagpa-facilitate ng election, medyo nalalagay rin naman sa, pwede nating sabihin, malalagay po sa alanganin sapagkat akala ng mga tao, ikaw may pinapanigan, no, may mga ganyan po, no, and at the end of the elections po, no, meron pong mga teachers po natin, ano, like in the past, no, na kinasuhan, ano po, may mga ganyan po, no. Pero isa pa, Bombo Jing, ang isa nating problema din ngayon. Of course, no, we are now still, no, under this pandemic situation. Kaya po dapat talaga, no, pati yung setup ng presinto, ng polling places, no, yung pila and everything, no. Lahat po yan dapat considered, no, factored in, no, yung tinatawag po natin na health and safety protocols, no. Yun yung aming yun po yung aming pinagdidiinan sa COMELEC, no, na protektahan po natin yung ating mga guro. Ayun. With that, maraming salamat po, Sir Benjo, at kami ho'y makikibalita, makikikumusta sa mga susunod na araw kapag may mga aktibidad pa. Alam namin, may mga testing and sealing at meron pa yatang iba pang mga gagampanan yung ating mga mahal na guro. Maraming salamat po, Sir Benjo. Tama po, tama. Sige, maraming rin pong salamat. No, at pag-zoom, nasa labas pa po kasi ako ngayon, nasa meeting pa. Sige, pero thank you po. Thank you sa pagkakataon. Si Ginoong Benjo Basas ang atin hong nakaugnayan mula sa Teachers Dignity Coalition. Siya ho ang chairman ng naturang grupo. Sa atin pang mga dagdag na balita, Bombo Jane. Muling nagsampa ng petisyon na ang isang labor group matapos ibasura ng wage board ang naunang paghahain na humihingi ng 470 pesos na dagdag sa pang-araw-araw na minimum wage sa Metro Manila. Sinabi ni Trade Union Congress of the Philippines President Raymond Mendoza na isinaling petisyon tinanggal na ang terminong across the board na ibibigay sa lahat anuman ang salary level.
Iginit naman ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region na isang across-the-board wage hike petition ay labas na ng kanilang authority. Ayon pa sa Wage Board, ang mandato nito ay limitado lamang sa minimum wage fixing at determinasyon sa rehiyon. Iminungkahi ng TUCP na taasan ng sahod ng mahigit 5 million na pang-araw-araw na minimum wage earners sa Metro Manila para makayanan ang kamakailang pagtaas ng presyo na mga pangunahing bilihin. Binanggit din ni Mendoza na huling nag-adjust ang daily minimum wage noon pang 2018. Hindi naghain ng petisyon ng kanyang grupo noong 2020 at 2021 dahil sa COVID-19 pandemic. Magugunitang humiling din ang TUCP ng 430 pesos na dagdag sahod sa Central Visayas at ang minimum na sahod sa rehiyon ng Davao City ay itaas sa 814 pesos. Sinabi ng Labor Department na ang petisyon sa pagtaas ng sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila ay pagdidesisyonan pa yan sa buwan ng Mayo. Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Dagdagan pa ho natin itong ating mga balita sapagkat yung pag-iendorso raw o hindi ng Pangulong Rodrigo Duterte ng sino mang presidential candidate, dun daw ay wala na raw halos magiging epekto sa desisyon ng ating mga kababayan. Alamin natin kung bakit. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Hindi nga raw mag-endorso si Pangulong Rodrigo Duterte ng kandidato sa pagka-presidente. Pero para sa ilan natin mga kabayan, wala naman daw itong epekto sa kanilang desisyon na. O narito ay binigyang katwira ni Pangulong Duterte kung bakit hindi siya nag-aanunsyo na susuportahang kandidato sa pagka-presidente sa darating na eleksyon. Binigyan din ni Pangulong Duterte na hindi kasi magandang tingnan na Pangulo siya tapos ay kakampi siya sa isang kandidato. Iginit ng Pangulo, ayaw niyang mapagdudahan ng mga tao na ginagamit ang resources ng gobyerno kahit hindi naman totoo para ikampanya ang napiling kandidato. Sa kabila nito, inayag ni Pangulong Duterte na suportado niya sa pagka-vice-presidente si Mayor Inday Sara Duterte dahil anak niya, pero maliban dito ay wala na siyang ibang pangalang binanggit. Ako, wala akong kandidato. Hindi ako namumulitika. I'm just announcing. Wala akong kandidato ni sino man sa pagka-presidente. I remain neutral. Ang aking kasi, presidente ako, tapos magkampi ako ng isa, magdududa yung mga ginagamit ko yung resources ng gobyerno. Magulo na. If you are a president and you have the resources na nasa beck and call mo, ano man ang gawain ng mga suspitsa, ang tao na ginagamit mo para sa isang kandidato. Pero para sa ilan na panayam ng Bombo Radio, hindi na raw magbabago ang kanilang desisyon kahit sino pang i-endorso ni Pangulong Duterte. Kagaya na lamang ni na Arlon Abalos, motor accessories vendor, Jeffrey Bacani, rider, at Berdin Regine, pares papaitan vendor na nagsabing buo na at wala na makapagbabago pa sa kanilang napiling presidente sa May 9, 2022. Ayan, may presidente ka na ba? Oo, meron na, sir. Kung magdeklara ng susuportang presidente si Digong, susundin mo ba siya? Iboboto mo rin ba yung gusto niya? Hindi po, depende po sa akin yun, sir, kung sino po gusto kong presidente. Hindi po ako namimili kung sino po talaga yung pipiliin ko. Hindi ko po inaano yung Pangulong Duterte kung sino po yung gusto niya piliin. Hindi ko po, bagay na sa akin lang po, yun po yung gusto ko maging presidente. Sabi ni Duterte, hindi raw siya mag-endorso ng kandidato. Pero kung may endorso siya, magbabago ba yung boto mo? Hindi pa rin, ganun pa rin. Kahit sino endorse niya, basta kung anong gusto ng bawat tao, kung sinong gusto nila iboto, yun lang nila iboboto nila. Kahit mag-endorse na ng isa kung hindi mo naman gusto yung in-endorse niya, di ba? Di ganun din. Sundin mo yung anong gusto mo. Kaya may presidente ka na. Yes, sir. Walang epekto kung sino man yung endorso ng Pangulo. Wala, hindi masusunod. Ang boto namin masusunod. Dahil desisyon namin yan. Dahil puso namin, sa baring kami. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Ipinagpaliban ng Senado ang kanilang mga nakahanay na hearing ngayon hanggang sa susunod na linggo. Ito ay upang bigyang daan ng Holy Week activities ng mga senador at mga resource person na maaring ipatawag sa hearing. Pero tiniyak ng liderato ng Senado na itutuloy ang hearing ukol sa agriculture product smuggling na inumpisaan ng dinggin noong mga nakaraang linggo. Ilan sa ipapatawag sina Agricultural Secretary William Dar at Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Hanggang ngayon kasi ay bilyon-bilyon pa rin ang nawawala sa dapat nakita ng mga magsasaka dahil sa smuggling. Dismayado rin ang mga senador kay Dar dahil 2 hearing na ang hindi nito dinaluhan. Sa atin pang mga dagdag na ulat, bakasyon ng mga immigration personnel ay pansamantala raw sinuspinde para paghandaan ang pagbuhos ng mga bakasyonista sa darating na Holy Week. May balita si Bombo Gerald ulit. Para masiguro daw na smooth sailing ang operasyon sa mga paliparan sa darating na Holy Week, pansamantala munang sinuspindi ang bakasyon ng lahat ng immigration personnel para magbantay sa mga paliparan. Ito ay para matiyaka na mayroong sapat na tauhan ang Bureau of Immigration na aalalay sa mga bibiyahe ngayong Semana Santa. Sa isang memorandum, sinabi ni Bureau of Immigration Port Operations Division's Chief Attorney Carlos Capulong na ang lahat ng aplikasyon para sa vacation leave at mga aplikasyon para sa otoridad na makapaglakbay sa ibang bansa ng sinumang empleyado ng Bureau of Immigration na nakatalaga sa mga paliparan mula Abril 7 hanggang Abril 15 ay hindi raw inaprubahan. Pinagtibay naman ni Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente ang desisyon bilang paghahanda sa pagbuhos at paglabas ng malaking bilang ng mga international na mga manlalakbay na karaniwang nangyayari sa panahon ng Kwaresma. Binanggit din ng Bureau of Immigration na mula noong nagpasya ang gobyerno na buksan ang bansa sa lahat ng mga dayuhan na manlalakbay, ang pagdating ng mga pasaheros sa mga paliparan ay may average sa pagitan ng 13,000 hanggang 15,000 bawat araw mula noong unang linggo ng Abril, mula sa dating 6,000 hanggang 9,000 na mga pasahero noong buwan ng Marso. Simula Abril ay binuksan na ng pamahalaan itong mga border nito sa lahat ng mga dayuhan, pero kailangan pa rin sumunod sa mga protocols. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, sinabi nitong all set na rin ang kanilang mga tauhan sa mga paliparan para sa pagbabantay ngayong Holy Week. So far po, manageable pa naman po yung dami ng dumadating, and malaking bagay po kasi naka 100% deployment na po tayo ng mga tauhan doon sa airports natin. So full force po ang ating mga tauhan, kaya full force din po ang serbisyo na nabibigay natin sa arriving passengers. May mga hiring po tayo, nag-hire po tayo ng mga additional immigration officers. Of course, yung atin nga po, following nga po yung directive ng IATF na mag 100% workforce na po yung ating mga employees, 100% na rin po yung ating workforce sa ating mga paliparan. Meron din po tayo mga naka-standby na mga augmentation team kung kinakailangan po at makita na talagang sobrang taas po ng bilang ng mga bumabiyahe, ay may naka-standby po na augmentation team na maaari pong tumulong para maproseso po yung mga arriving passengers. Kaninang umaga ay nag-inspect na rin ang Manila International Airport Authority o MIAA sa Ninoy Aquino International Airport Terminals 3 at 4 para tiyakin ang kanilang kahandaan ngayong Semana Santa. Pinangunahan ni MIAA General Manager Ed Monreal ang pag-inspect sa airport at kabilang sa mga in-inspect ay ang mga palikuran. Sa ngayon, handa na rin ang MIAA sa pagbuhos ng mga pasaherong uuwi sa mga lalawigan. Sinabi ni Monreal na kung ikukumpara sa pre-pandemic period, nasa 80% na raw ang kanilang daily volume ng domestic passengers sa kutumbas ng 26,000 na mga pasahero kada araw. Sakali naman umanong magkaroon ng mas maraming pasahero ay mayroon pa rin naman silang natitirang 20% na buffer para sa kanilang kapasidad sa pagbiyahe ngayong Semana Santa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Bahagyang tumaas ang kaso ng theft at robbery sa Metro Manila ayon sa National Capital Region Police Office. Inihayag ni NCRPO Public Information Officer Lieutenant Colonel Jenny Texon na bahagyang tumaas ang index crime mula sa January 26 hanggang March 1 at March 2 hanggang April 5. Mula January 26 hanggang March 1, nakapagtala ang NCRPO ng 288 kaso ng pagnanakaw. Tumaas ito ng 4.17% sa 300 na kaso mula Marso 2 hanggang Abril 5. Samantala, umakyat naman sa 122 ang kaso ng robbery mula sa 114 sa parehong panahon. Ayon pa kay Tixon, nangyayari ang mga krimeng ito sa mga lugar kung saan mababa ang police visibility. Nauna nang sinabi ni Interior Secretary Eduardo Año na tumaas ng 5% ang insidente ng crime sa buong bansa sa buwan yan ng Marso. Oras natin, 37 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan ho mamaya para ho dun sa ating mga kababayan na mga babiyahe, yung ating lagay ng panahon. Alamin ho kung ano nang direksyon at lokasyon itong bagyong papalapit at yung low pressure area. Anong mga apektado? Mamaya ho yan. Sa ating pagpapatuloy pa, hinimok ng Commission on Population Development o POPCOM ang Commission on Elections na talakayin din ang mga issue tungkol sa populasyon at reproductive health ng ating bansa sa mga isinasagawang presidential debates. Sinabi ni POPCOM Chief Undersecretary Juan Antonio Perez III sa isang pahayag na ang POPCOM ay nagsumiti na ng mga katanungan sa Commission on Elections para sa mga kandidato para sa mga national offices tungkol sa kanilang mga plano sa pagpapatuloy ng ipinapatupad na Responsible Parenthood and Reproductive Health Law. At gayon din yung mga polisiya sa pagpapaunlad ng populasyon na inaasahan na tatalakayin sa mga susunod na hanay ng mga debate at panayam. Gustuhan niya nila na malaman ang plano ng mga presidential aspirants tungkol sa decongestion sa Metro Manila, Central Luzon at Calabar Zone. Ito anya ang magiging susi sa pagbuo ng mga rehiyon sa labas ng tatlong lugar na yan, partikular na ang mga lampas sa Southern Tagalog area na naiiwan ang mga tuntunin sa pag-unlad. Ang mga tatalakayin at pagpapalitan ng mga ideya para sa paghahanap ng pampublikong tungkulin ay magbibigay naman ng mas malaking larawan ng kanilang paninindigan ukol pa rin sa nasabing issue. Sa dagdag pang mga balita, ang NEDA isinusulong ang paglalagay sa buong bansa sa Alert Level 1 upang mas maraming Pilipino pa ang magkatrabaho. May pag-ulat si Bombo Everly Rico. Puspusan ang pagsusulong ng National Economic and Development Authority o NEDA na ilagay na ang buong bansa sa Alert Level 1. Ito ay upang mabigyan ng pagkakataon o oportunidad ang mas marami pang Pilipino na makapagtrabaho. Ngayong lumuwag ng restriction at tumaas pa ang mobility ng mga tao na nagbigay daan sa pagbubukas ng significant employment mula ng buksan ng ekonomiya noong buwan ng Pebrero. Ayon kay NEDA Secretary at Socio-Economic Planning Secretary Chua, nakasabay ng pag-contain sa hawaan ng Omicron variant at pagpapabilis ng vaccination program na gawang mapababa sa Alert Level 2 ang National Capital Region at iba pang economic centers sa bansa simula noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Nagbigay anya ito ng pagkakataon para sa mas marami pang mga Pilipino na makabalik muli sa labor force. Batay sa data mula sa Philippine Statistics Authority, ayon sa NEDA, nananatili sa 6.4% ang unemployment rate noong buwan ng Pebrero. Pinakamababa ito simula nang sumibol ang COVID-19 pandemic noong taong 2020. Tumaas naman ang labor force participation rate mula sa 60.5% noong buwan ng Enero sa 63.8% noong buwan ng Pebrero. Nagresulta ito ng net employment creation para sa 2.5 milyong mga Pilipino. Nagpataas rin ito sa employment sa buong bansa na umabot sa 2.9 milyong Pilipino ang nagkaroon ng trabaho mula sa pre-pandemic level.
Nakitaan din ayon sa NEDA ng pagganda ang kalidad ng trabaho kung saan bumaba ang underemployment rate mula sa 14.9 sa 14.0. Samantala sa pakikipanayam naman ng Bombo Radyo sa dalawang residente ng lungsod ng Pasay na sina Nanay Jocelyn Bibal at Fe Colima na ang hanap buhay ay pagtitinda ng gulay sa merkado, anila pabor sa kanila ang pagluluwag pa sa alert level status sa Metro Manila upang mas marami pa ang magkaroon ng trabaho at madagdagan na rin ang kanilang kita. Para po sa akin, mas pabor po sa akin na magiging normal na po tayong lahat. Para po yung ibang mga kababayan natin makapasok na sa work, tapos hindi na po sila nahihirapan. Sa inyo, matagal na po ba kayong nagbebenta po dito sa May Pasay po? Matagal na, 9 years na. Kasalukuyan yung bentahan po ninyo? Medyo matumal ngayon. Medyo matumal, hindi katulad dati. Matumal kahit na lumuwag na po sa alert level 1 yung Yes. dito sa Metro Manila? Hindi katulad dati. Mas mabili dati. Po, Anay, kayo po ba'y pabor din na ilagay na po sa pinakamaluwag yung sinasabi po nila na alert level 0 dito po sa Metro Manila? Oo naman. Bakit po? Siyempre, para lumaki na yung benta namin. Bumalik yung dating benta namin. Kasi ngayon yung benta namin halos nasa kalahati lang eh. Compare noon talagang buong buo. Halos 79% ng ekonomiya ng bansa ay nasa ilalim na ng Alert Level 1. Samantala, binigyang diin naman ng NEDA na kailangan ng ganap at agaran na maibalik ang face-to-face classes sa bansa upang maramdaman ang benepisyo ng paglalagay sa Alert Level 1 sa mga lugar sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Metro Manila at aabot sa 200 mga lugar sa buong bansa ang nakalagay sa Alert Level 1 mula noong Abril 1 hanggang Abril 15. Nakaramihan dito ay mga lugar sa Eastern at Western Visayas, gayon din sa Bicol Region. Mula dito sa lungsod ng Pasay para sa Bombo Network News, Bombo Everdirico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 44 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Inihayag ni COMELEC Chairman Said Damin Pangarungan na makakaasa ang mga manggagawa ng Commission on Elections na makakatanggap ho sila ng isang buwan na bonus ngayong buwan. At ayon nga kay Pangarungan, inaprubahan na ang Employee Development Assistance na binubuo ng isang buwan na bonus para ho sa lahat ng regular na empleyado ng komisyon. Inihayag din ng COMELEC na ang pagpapalaki ng mga gastusin doon sa transportasyon at komunikasyon para sa mga election officer sa loob ho yan ng 6 na buwan upang masakop na rin yung para sa halalan sa barangay sa Disyembre ng taong kasalukuyan. Inihayag niya na ang panawagan para ho sa gun ban exemption ng mga opisyal ng all body maging yung sa provincial election supervisor at regional election directors ay inaprubahan na sa prinsipyo ng kanilang unbank meeting. Ang mga election officers ay maaaring may karapatan sa hindi hihigit sa 2 security detail na mapasailalim ho sa pag-aproba naman ng kanilang mga tanggapan na sumasaklaw dito ho sa mga pag-aaral para na rin sa kanilang mga kondisyon. Samantala naman ang MMDA magpapakalat ng mahigit 2,600 constables para sa bugsuyan ng mga sasakyan at pasahero sa nalalapit na Holy Week. May detalye si Bombo Jovino Galang. Sisimulan na ng Metro Manila Development Authority o MMDA bukas Abril 8 ang kanilang Oplan Metro Alalay Semana Santa 2022. Ayon sa MMDA na nakipag-ugnayan sila sa National Capital Region Police Office at iba't ibang local government unit kung saan magtatalaga ang mga ito ng mga tauhan na aabot sa halos 3,000 sa iba't ibang entry at exit points ng Metro Manila. Kabilang na dito ang North Luzon Expressway, South Luzon Expressway, Coastal Road, MacArthur Highway, Mindanao Avenue, A. Bonifacio mula Abril 8 hanggang Abril 18. Sa ginawa nating pag-iikot naman sa iba't ibang bus station sa Kamaynilaan ay nakahanda na rin anya ang mga ito
sa pagdagsa ng mga pasahero sa mga darating na araw. Mahigpit rin na binibilinan ng mga drivers at dispatchers ang mga pasahero na sumunod sa kanilang ipinapatupad na panuntunan gaya ng pagpapakita ng kanilang mga vaccination cards. Pagsakay, ganun din ay dapat maaga silang magtungo sa mga bus station para hindi sila magsiksikan. Inaasahan sa araw ng linggo, Abril 10, ay dadagsa mga pasahero sa mga iba't ibang bus stations na uuwi sa kanilang probinsya. Kailangan pa po yun. Kailangan pa po yung vaccination card. Kasi hinahanap po eh. Hinahanap po sa mga checkpoint. Conforme po sa kanila kung anong oras sila pupuntahan nila. Kung maaga, kailangan maaga po para Nagtatag ba kayo ng bus para buhos yung pasaheros? May Sunday siguro, buhos na yan. Meron naman po. Marami naman pong bus na available dyan. Nagdagdag po. Siguro po, mga Lunes Santo po. Lunes Santo hanggang Huwebes, ganyan. Yan po hindi ko po alam kung may biyahe po kami ng Biyernes Santo. Opo, yun po ang hindi ko alam. Pakiulit po sa inyong panawagan sa mga pasahero po para hindi sila mahirapan saka madalahin nila sa vaccination card. Agahan na lang po nila kung talagang may mga dala sila. Agahan nila ng pagpunta po sa pupuntahan nila. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Bombo Weather Update! Patuloy na binabantayan ng Pag-asa ang isang bagyo na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility at ito ay bahagyang bumilis ang kanyang pag-usad papalapit sa ating bansa. Namataan ang naturang sama ng panahon sa layong 2,440 kilometro sa silangan ng Mindanao. Taglay na nito ang lakas ng hangin na 55 kilometro kada oras malapit sa gitna. Mas malakas yan kumpara kahapon at nasa 70 kilometro bawat oras ang kanyang taglay na pagbugso ng hangin. Kumikilos ito ng Pakanluran, Hilagang Kanluran sa bilis niyan na 15 kilometro, mas mabilis kumpara doon sa 10 kilometro lamang nitong umaga. At yan ay inaasahan magpapatuloy sa kanyang pag-usad. Ang low pressure area naman na nagdulot na ng mga pag-ulan dyan sa malaking parte ng Mindanao ay patuloy na maghahatid pa rin ng mga kaulapan at paminsan-minsang buhos ng ulan. Namataan ang low pressure area sa layong 180 kilometers northeast ng Hinatuan, Surigao del Sur at ito ay nakapalo pa rin sa Intertropical Convergence Zone o ITCC na naghahatid ng mga pag-ulan sa naturang rehiyon. Apektado rin maging ang Visayas at malaking parte ng Mindanao. Mapatayo ng mga dagdag na ulat mula sa ating mga himpilan doon sa Pilar Abra. Yung alkalde at vice-alkalde kasama yung ilang aide ay sinampahan na ng patong-patong na kaso ay kinalaman pa rin doon sa mga violations kaugnay ng umiiral na gun ban at iba pang mga patakaran ng Commission on Elections. May pag-uulat ang Bombo Radio Vegan. Patong-patong na kaso ang inihain ng kapulisan laban sa magkapatid na sina Pilar Abra Mayor Mark Roland Somera at Vice Mayor Jaja Josefina Somera Disuno. Paglabag sa Republic Act 9208 as amended by Republic Act 10364 o ang Expanded Trafficking in Persons Act ang naisampas sa Prosecutor's Office laban kina Mayor Somera at Vice Mayor Disuno may kaugnayan sa pagsuko ng 12 dating militar na security aid ng magkapatid matapos ang nangyaring standoff noong March 29 na ikinasawi ng isa. Kasong paglabag din ng Article 151 of the Revised Penal Code o serious disobedience of lawful orders of agent of person in authority ang kakaharapin ng mga security aid na sina Jericho Torreno Bofil, Robert Boreta Torreno, Emmanuel Nicanor Valera at Sandy Boy Bermundo. Makaraang tagbuhan numano ang PNP at Comelec checkpoint. Sa nangyaring barilan, namatay noon si Bermudo na taga siyudad ng Makati. Multiple attempted murder case naman ang sasagutin sa korte ni Jericho Torreno Bofil na di umano'y nagpaputok ng baril sa mga humahabol na pulis. Iwalay din kaso na paglabag sa Republic Act 7166 in relation to Batas Pambansa 881 o ang unauthorized employment of bodyguard security aids ang inihahanda laban kina Mayor Somera at Vice Mayor Disuno habang violation of Section 261 BP 881 o gun ban ang kaso
kasong naisampal laban sa vice-alkalde kung saan nakatakda itong i-endorso sa regional office ng COMELEC. Samantala, ang narecovereng baril ng mga SOCO team mula sa loob ng puting van na sinakyan ng mga security aid ng mga Sumera ay nagpositibo sa gunpowder residue. Sa pahayag, sinabi ni Abra Police Provincial Office, Provincial Director Police Colonel Malikula, sana'y magsilbing aral sa kanila at sa buong Abra ang nasabing pangyayari. Dapat umanong maging mapagmatyag, alerto at maging strikto sa mga lahat ng mga sasakyang dumadaan sa PNP COMELEC checkpoint, maging sino man ang sakay nito, opisyal man o hindi ng gobyerno. Panatilihin din naman ang kagandaang loob at maging magalang sa bawat isa nang sa ganun maabot ang minimithing safe, accurate, fair at free election na gaganapin ngayong May 9, 2022. Patatandaan naman kahapon, April 6, 5 kandidato sa pagkasanggunyang bayan member sa ilalim ng Partido Kilusang Bagong Lipunan ang naghain ng kanilang statement of withdrawal of certificate of candidacy sa opisina ng COMELEC Pilar Abra. Ang mga umatras na kandidato ay sina Macario D. Guzman, Timoteo G. Dasalia, Rogelio Shervo, Incumbent SBM Teresita Dural at Leilani Dizon. Ang nasabing mga kandidato ay kalyado umano ni na Mayor Sumera at Vice Mayor Jaja Disuno. Wala naman pong nakalagay sa statement of withdrawal nila na rason kung bakit sila nagwi-withdraw ng kanilang certificate of candidacy. Ang nangyari po niyan, nalagay po sa social media regarding the impending withdrawal of certain candidates. Para sa Bombo Network News, si Bombo Ronald Tactay nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the undisputed #1 in Ilocos Sur. Basta Radyo, Bombo! Pinaniniwala ang drug pusher naman patay matapos madlaban sa mga otoridad. 3.4 million pesos na halaga ng shabu na recover. May karagdagang pagulat ng Star FM Cebu. Humantong sa pagkamatay ng isang lalaking pinaniniwala ang drug pusher ang isinagawang operasyon ng mga sakop ng City Drug Enforcement Unit matapos paumano itong manlaban kagabi sa Sitio Sidlacan, Barangay Tisan nitong lungsod ng Cebu. Nakilala ang napatay na si Ralph Tejares, 22 anyos at kasalukuyang naninirahan sa Sitio Huya ng nabanggit na barangay. Una rito nagsagawa lang ng pag-validate ang mga operatiba kaugnay sa iligal na aktibidad ni Tejares, ngunit nauna pa umano itong bumunot ng armas. Nagtamo ng tama ang suspect nang nagresulta sa pagkamatay nito matapos mabaril ng pulisya. Na-recover naman sa crime scene ang empty shell na hindi patukoy na armas at bulto-bultong shabu na tinatayang nagkakalaga ng abot sa 3.4 million pesos. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Ilang miyembro naman ng milisya ng bayan arestado sa frustrated murder case at 2 bilang ng murder dun sa Davao City. May pag-ulat ang Star FM Davao. Arestado ang 8 miyembro ng milisyang bayan sa kasong murder at 2 counts of frustrated murder sa Purok Perfect Harmony, Malabog, Paquibato District, Davao City. Sa bisa ng warrant of arrest, naaresto sa puwersa ng Paquibato Police Station 7 sa pangunguna ni Station Commander Police Major Juvenel Pederio. Kasama ang ibang ahensya ang 8 individual na kinilalang sila Jerry Oblianda Madrona, Rodrigo Laidan Enlog, Roldan Banataw Enlog, Ramil Raganas Barwado, Emiliano de la Peña Navarro, Henry Hauban Catayas, Reynante Lindo Ayag at si Jovelyn Prietos Goldahara na pawang residente ng Barangay Paquibato Proper at Barangay Paradise Embac ng nasabing distrito. Ayon kay Police Major Pederio, inilabas ang warrant of arrest ni Presiding Judge Honorable Mario Duaves ng RTC 11 Branch 15 dahil sa kasong 2 counts of frustrated murder na may piyansa na nagkakahalagang 200,000 pesos sa bawat kaso at murder na walang inirekomendang piyansa. Sa ngayon, ang mga nasabing suspect ay nakakustodiya na sa nasabing stasyon para sa tamang disposisyon. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Iniulat ni NATO Chief Jens Stoltenberg na walang sinyales na isusuko ni Russian President Vladimir Putin ang kanyang ambisyon na kontrolin ang buong Ukraine. Dahil dito, malaki ang posibilidad na maaaring tumagal ng maraming taon ang digmaan. Sinabi ni Stoltenberg na ang conflict ay umabot na sa isang kritikal na yugto habang inilipat ng Moscow ang mga battered forces nito palabas sa hilaga ng Ukraine at muling hinanda sila bilang paghahanda para sa isang malaking opensiba sa silangang bahagi. Anya, wala sa nakitang indikasyon na binago ni Putin ang kanyang ambisyon na kontrolin ang buong Ukraine at i-rewrite ang international order. Ang mga kaalyado ng NATO ay nagbigay sa Ukraine ng mga pangunahing sandata kabilang ang mga anti-tank at anti-aircraft missiles na nakatulong sa mga puwersa nito na itulak pabalik ang mga tropa ng Moscow. Ang Kiev ay humingi ng mas mabibigat na sandata kabilang ang mga tangke, sasakyang panghimpapawid, air defense system at artilleries. Dahil dito ay nagbibigay para sa isang reinforced na pagsalakay sa silangan. Nauna nang nanawagan sa mga miyembro ng NATO si Ukraine Foreign Minister Dmytro Kuleba na ibigay sa Kiev ang lahat ng armas na kailangan nito upang labanan ang Russia. Samantala naman, pinalaya sa mga Russian diplomats sa kanilang bansa dahil umano sa pang-espiya. Ating alamin ang report ng Bombo Radyong Iloilo. Sumama na ang Sweden sa ibang mga bansa sa Europa na nagpalayas sa mga Russian diplomats dahil sa pang-iispiya. Ayon kay Bombo International Correspondent Fatima Sutinen, direkta sa Sweden, 3 mga diplomats na mula sa Russia ang kanilang pinalayas dahil sa pagsasagawa ng illegal intelligence gathering operations. Bago ang Sweden, nauna na rin ang Italy, Spain, France, Belgium at the Netherlands sa pagpapalis sa mga Russian diplomats na sangkot sa spying activity. Anya, buo ang suporta ng Sweden sa Ukraine at kinokondena ang pangatake na ginagawa ng Russia. Bukas rin anya ang Sweden para sa mga Ukrainian refugees. Ang ginagawa ng gobyerno ay magbigay ng mga support sa mga citizens nila. But I mean, according to them, it's temporary. So sooner or later, magiging normal din ulit. Si Bombo International Correspondent Fatima Sutinen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Rufa Gutierrez may paglilinaw kaugnay sa umano'y romantic relationship nila ni Herbert Bautista. May chika na si Bombones Kayabyab Marcado. Bombo Jane, hangad ni Rufa Gutierrez na kakalma na raw ang publiko na ay nagkaroon lamang ng maling interpretasyon sa pagkakaibigan nila ni Herbert Bautista. Pahayag ito ng 47-year-old beauty queen turned actress kasunod ng paglilinaw na hindi siya buntis at hindi rin nakunan, hindi rin muling ikinasal at higit sa lahat, hindi raw nagsabi na mayroong boyfriend. Tinipon pa mismo ng Miss World 1993 second runner-up ang aniyay mga fake news tungkol sa kanila ni Bistek, sabay dugtong na tinutukoy nito na number 1 sa kanyang puso na kanyang iboboto ay number 1 din daw sa puso ng lahat. Samantala, pinangalanan na ni Donita Rose ang lalaki na bagong nagbibigay kulay sa kanyang buhay pag-ibig 5 taon mula nang maisapinal ang divorce. Nagngangalan pala na Felson Palad ang naturang lalaki na noong nakaraang linggo ay guessing game pa sa fans ni Donita dahil tanging kinumpirma niya ay nakikipag-date na uli siya. Sa mga nakalipas na araw, sunod-sunod na ang mga sweet photos ng 47-year-old former film actress at video jockey kasama ang mystery turned lucky guy na sinasabing singer na nakabase sa California. Taong 2020 nang piliin ni Donita na bumalik sa Amerika sa kasagsagan ng pandemya at ngayon isa ng corporate chef sa isang US-based Filipino supermarket. Yan ang Chick Update. Ito si Bombo Nes Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ngayon ay 52 pesos 38 centavos at nanamlay pang halaga ng piso. Ang Singaporean dollar naman ay 37 pesos 78 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 55 centavos, ang euro ay 56 pesos 01 centavo at ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos 69 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyayo sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang ating Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod